Room tour. Pagpasok mo, dito sa may right side, may microwave, pang init ng water, may trash can. Para siyang Airbnb type. Yan, may mini kitchen. Tapos ito, CR yan, toilet. And then, dito, yan yung bathtub and shower. Shampoo na rin. Dito naman, may cabinet tayo. And ito, mirror. Then, dito na yung main room. Mga nakahiga lang sila. Tapos, ayan, TV. Small lang siya. Tapos, may balcony rin siya. Dito. Pero, bukas ko na lang pakita sa inyo. Pero, may balcony. Ayan o. Yan, may aircon. Run. Uy, may mga ganito rin sila. Mga bread. See? Should we get? Let's get. Let's try it.